Pangdagdag good vibes sa kwarto, pangpasarap ng tulog. Diba? Welcome back to my YouTube channel. It's me, your Besh Dex, ang Besh ng Bayan. So nagulat ba kayo? Iba ang peg natin ngayon. Wala lang, maiba lang. Char. So ayan, ginamit ko lang naman ang Magic Touch of Dex. Ayan. Kung gusto niyo pong ma-experience ang Magic Touch of Dex, i-message nyo lang ako sa aking Facebook. First name is DEX. My last name is CER, so it's Dexter. Okay, so today's video we're going to unbox, setup, and review itong ating in-order sa Lazada. So ayan guys, nalulungkot na yung pilik mata ko yata. Ubus na kasi yung aking eyelash glue. Ano tama ba? Yan. So ayan, by the way, let's go ahead and do the review. Instruction code. This is the Ultrasonic Negative Ion Humidifier. Blah, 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 blah. So, ayan. Secure siya. Ayan na siya. Malaki siya, guys. Ah! Look! So, this is the tongue. Okay, meron. So, subukan na natin siya. Let's go! Tanggalin mo ito. Alright, clockwise. Then, save it. Keep it. Then, we can use this nozzle para maging, imbudo ka, start. Then, you're gonna put some water. Sabi sa details niya, 1.6 liters pwede malagay. So, ayan. O, diba? So, mga 1 liter siguro. Yes. And then, balik niyo yung cover. Diba? Counterclockwise. Ganun. Make sure naka siya. Pero kung sobrang sagad kasi baka maraspado. So, subukan natin siya. So far, wala siyang leak. Okay, that's good. Yun naman ang mahalaga doon. Yun yung kailangan doon. So, ayun. Set aside natin siya. Tapos, 220 to 240 volts. Ito. Ayan. Ito po yung kanyang for the light. Ito yung ilaw niya. Ito yung on-off niya. Yes. Cool. So, switch ko na siya.
nga pala, nilagyan ko pala siya ng oil, mga 2 to 3 drops lang. Para mabango, nakaka-relax. Para nakaka-relax and fresh. Diba? Pangdagdag good vibes sa kwarto, pangpasarap na tulog. Diba? Panalo, besh. Sulit siya. So here are my thoughts and feedback about this humidifier cool steam. So, maganda siya. Una-una yung packaging. Okay siya. At super pack na pack sa bubble wrap. Diba? Kita-kita naman. Kasi kinausap ko talaga si seller na pack. Kailangan punin niya ng bubble wrap. Tsaka siguraduhin safe talaga yung product. Kasi diba, gusto ngayon yung mga binabalibag-balibag na yung mga items. Tapos yun, sinabi ko rin sa kanya na lagyan ng note na please handle it with care, it's fragile, gana. So yun, so parang andali din yung regarding naman sa product, andali niyang i-set up. Tsaka, working talaga siya. And yun, talagang makakatulong tapang pa-fresh, pang pasarap ng tulog. Aside from that, yung healthy niya, kasi nag-release daw ito ng negative ions. Para, ayun. Actually, depende sa mood mo yung mga scented oil na pwede mong ilagay. Yung citronella yan, like citronella, pwede naman siya sa mga insects, yun, makakatulong siya dun sa mga mosquitoes. Yun, okay din to sa family mo kasi, yun nga, healthy na siya, tapos nakakatulong pa siyang, diba, depende sa na gagamitin mo, pwede siyang maka-relax, pwede siyang, makaiwas tayo sa dengue kasi kung citronella gagamitin mo, iba-iba, basta yun. Makikita niyo naman yun sa Shopee or anything, mag-research kayo about the scented oils. Okay, kung ano yung mga benefits na pwede mong makuha sa kanila. Alright, iba-iba po yan. So, thank you so much for watching. And if you are new to my channel, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para updated ka sa mga susunod nating vlogs. Thank you!